Kuan gid kita isagid. Mano gid kita isagid ka adlaw. Ito yung Pasig City. Isa silang city na sa province of Iloilo. Simbahan, puro? Simbahan? Derita, mapapicture. Upa, ni sa simbahan, no? Sa simbahan kita mag-background, pero nila tayo may Jollibee. Simbahan? Diretso kami sa papuntang Calinog. Here sa Calinog, Iloilo. Dito yung market nila sa may unahan. So, dadaan tayo and then siguro didiretso hanap ng kainan. Dito na yung almusal namin. Yung ilang kilometers bago kami maka-almusal. Katulad dun sa mga nadaanan nating town na sobrang daming tao. Dito makad to. So, nasa plaza ng Calinog. Kaya sa tata? Tapos pala na, no? Abi ko dito kita sa babaw. Ito yung plaza nila. Stop over muna sa bukuhan. Konti kasi may aakyatin kami doon na ahon. Dumaan kami dito sa Karanaan di Calinog. Pasok muna.
So, may dartboard. Galing kayo wala nagulo na usar. Pahinga ng konti. So, guys, nadaan na natin ang tapos now. Balik na tayo sa kanilang town.